Good morning, guys! Bali, alas 6 ng umaga dito ngayon. Maliwanag na. At medyo malamig. At kitang-kita nyo naman yung kalawakan. Maganda yung panahon. Maganda din yung tubig. Nandito nga pala kami ngayon sa Rapid Bay. Manguhuli kami ng pusit. Bali, susundan ko yung asawa ko. Nandun na siya sa dulo ng jetty. Yan. Malamig pa rin. Pero spring na dito sa amin. Ayan na, may huli na siya. Unang huli niya. 1-0. First cut. Yung isa pa hinihila din. Ba, ano muna hinihila na? Ay, wala akong tripod. Ha? Ay, hinihila na yan, oh. Ano ba yan? Ano meron yan? Yan. Wala. Yan. Second. Dalawa na. Ito yung huli ko, malaki. Sige, ulan mo na rin yun. Huli? Hinihila din yung ating pang ano, oh. Yun! Laki! Muntik na. Sige, ihagis mo agad. Baka meron pang kasama. Baka kinain na yan. Hagisan mo pa. Seven nga lang yan, papa. Parang ano lang, 10 minutes lang natin nahuli. 2, 4, 6, 8. May 8 na tayo. Maliit. Huli ko yan. Ay, huli mo pala yan. Sa akin yan. Ayan, sa'yo. Parang sa akin namang mga fishing rod yan. May 8 na tayo. Huli na yun. Ang laki.
bata na yan. Baka mo, be.